Hi, welcome guys sa aking channel JN Tutorials at ngayon tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Instagram account. At lalo na sa mga bago pa at hindi marunong gumawa ng Instagram account, tamang-tama na ikaw ay napanood ngayon sa video na ito. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan like and subscribe ang aking channel and click the notification bell para ma-notify kayo agad pag meron akong panibagong video tulad ngayon. Let's start. First step, isa. I-download ang Instagram app mula sa App Store iPhone o Google Play Store Android. Dalawa, kapag na-install na ang app, itap para buksan ito. Tatlo, itap ang mag-sign up gamit ang email address o numero ng telepono, Android, o gumawa ng bagong account, iPhone. Pagkatapos ay ilagay ang iyong email address o numero ng telepono, na mangangailangan ng confirmation code, at itap ang susunod. Maaari mo ring itap ang mag-login gamit ang Facebook upang mag-sign up gamit ang iyong Facebook account. 4. Kung magparehistro ka gamit ang iyong email address o numero ng telepono, lumikha ng username at password, punan ang impormasyon ng iyong profile at pagkatapos ay tapikin ang susunod. Kung magparehistro ka sa Facebook, ay po-prompt kang mag-login sa iyong Facebook account kung kasalukuyan kang naka-log out.